Eto, grabe ito. Ang aga ng paninira na ginagawa laban kay Senator Rapi Tulupo. Alam niyo kung bakit ko nabanggit yon? Kasi po ngayon naglabasa na sa social media at ang nagumpisa pa dyan ay yung isang vlogger na matagal nang bumabanat kay Tulpo at lahat ng ginagawa ni Tulpo ay kanyang binabantayan araw-araw wala siyang ibang content kung hindi yun lang eh. galaw ni Tulpo akala inyo masyadong personal ayaw kong sanang itopic ito pero napansin ko na ah, sino kaya ang nasa likod nitong paninirang ito at ano kaya ang tunay na motibo ito ba'y politika dahil kasi si Rapi Tulpo ay isa sa mga malalaking pangalan ngayon sa politika at social media Katunayan sa mga survey, eh, lagi siyang umisa na uuna pa nga or pumapangalawa sa survey sa pampanguluhan sa 2028 laban kay Sara Duterte. So ang tanong, sino ang nasa likod nitong paninira? Kasi ngayon po, sabi ko nga, kung yung mapapansin, hindi naman tayo nagtatapik ng na mga personal. Pero ito ay personal naging politika na rin. Kasi pinapalabas na may kakulangan sa pamilya si Tulpo. Pinapalabas nila na merong anak itong napabayaan. At in pa nila kahit nasa Amerika, in-interview at in-expose ang sitwasyon. Di ba? Masyadong, ah, hindi naman, hindi lang below the belt, masyadong, anong, anong motibo kung hindi politika lang? Wala namang iba eh. Alam mo yung buhay ng pamilya, na kahit na politiko, eh, wala naman tayong pakialam yan. Di ba? Buhay nila yan eh. Kung sila may problema, sila ang magre Kung ano man ang problema at ano ang pinag-umpisa ng problema, sila din ang magbibigay ng solusyon. Pero pag pinasok ito ng mga vlogger, pinasok ito ng ibang sektor, ay eh wala akong nakikita ko hindi ang layo nilang nito ay siraan ang isang taong katulad ni Sen. Rapi Tulpo. Diba? dapat maging maingat po tayo dyan? Kaya sa dumaaga, ay eh kasi kung ang kanilang sinisiraan dahil malakas at lumalakas para sa 2028 election, masyado maaga, 2024 pa lang ngayon. At wala naman sinabi si Tulpo na siya itatakbo sa 2028. Mataas lang ang rating niya dahil yung style niya sa radyo at television, ganun din ang kanyang style dun sa Senado, sa mga hearing, debate at iba, kasi yung talaga ang kanyang identity, hindi naman kasalanan niya yun. Kaya nga, nagtataka lang ako bakit ang aga nilang gibain ay, eh, alam nyo, kasama ko sa industriya na malayang pamamahayag ng ilang dekada na si Senator Tulpo. Alam naman na, at alam niya yon, at alam, alam ko yon, di ba? Grabe talaga ang politika sa Pilipinas, ano po? Sa palagay ba ninyo, tama na siraan si Tulpo dahil doon sa kanyang personal na buhay sa pamilya? Or dapat silang huwag makialam sa buhay ng pamilya? Ganun lang po yan eh. Ngayon, sabi nila, ay e, politiko eh. At saka sikat eh, kaya napapag-usapan. Eh, alam nyo, may mga limitasyon ng lahat ng bagay. Maaaring siguro eh, kung mayroong problema sa pamilya, sa una, pangalawa, ay eh, hindi sila nakakasundo. Pero pagdating ng araw, pamilya pa rin yan eh. Kung ano man ang mga pagkukulang at ano man po naging problema, mariresolva din yan ng pamilya. Pero huwag naman sa social media. Sana huwag naman no, sirain o gamitin na propaganda, for views only, or paninira dahil sikat at sumisikat at baka maging threat sa presidential election sa 2028. Kaya nga, tanong natin, eh, sino ang nasa likod na ito? Kasi kung hindi politika at hindi sikat si Rapi, hindi naman ito tatalakay, hindi naman pag-uusapan yan. So, hindi ko ho kinakampihan dito si Rapi ng 100%. Hindi ako tagapagsalita ni Rapi. Akin lang ho tinitingnan yung sitwasyon na masyadong maaga at paul na paninira. Dahil yung mama ay nagtatrabaho eh. Katunayan, kaya ang taas din ang rating niya. Kitang-kita at nadidinig natin na talagang may tapang siya sa paghahayag at pagdidepensa sa mga maralitang tagalusod o mga maliliit na mamamayang Pilipino. At yun ang kanyang style, eh, yun ang kanyang identity. Kaya mas siya naging senador eh, dahil doon. Eh. Kaya nga sabi niya dati, di ba? Hindi ko babaguhin yung style ko dahil doon siya nakilala at yun ang kanyang gagawin. Kung nagagawa niya sa radio television o araw, nagagawa pa rin ngayon, ay eh, mas gagawin niya dahil senador siya ng Republika. Yun yun eh. Pero yung siraan, at tayo ko ng pangalanan, alam naman niyo kung sinong vlogger ang tumitira dyan. Sabi ko nga, eh, lahat na lang ginagawa ni Tulpo ay binabantayan niya. Hindi lang yata mabantayan niya, pati pag naliligo si, ga, si senador. Hindi lang niya may magawang content kung yung anong ginagawa sa paliligo. Eh. Pero lahat ng ginagawa, sa radio, sa TV, sa public hearing, sa debate, lahat sinisilip at sinisiraan, minamali pa nga. Ayun, mga ako kung paano, ano, anong treatment ang gagawin dyan ni Senado. Naging topic na, itanong ko lang po. Dahil alam ko naman po na maraming hindi naniniwala, maraming kung ano ang paniniwala. Ako naman nagtatanong, ah, bakit napakaaga ng paninira? At ang aking assessment at interpretation dito, dahil ba siya ay sikat, siya ay magiging threat sa, nasa, sa mga susunod na eleksyon. Ngayon palang ginigiba na ay huwag naman personal. Dapat issue lang. Kasi pag issue, ang pinag-uusapan, magiging constructive at magiging magiging pantay lang. Pero pag pinersonal, lalo na kung pamilya ang pinag-uusapan, ibang level po yan. Alam nyo, tayo mga Pilipino ay mapagmahal sa pamilya. Pero pag pamilya na po dinadamay eh. sa ganitong mga iso, ay hindi ho yan. Kahit politiko pa, iba ho ang dating yan. So good luck na lang doon sa mga naninira. Harapin niyo kung ano man po ang mga pepedeng maging balik niyan sa inyo. Bakit kayo bang mga naninira? Kayo ba'y matitino ang pamilya? Ayan lang ang tanong. Matino ba ang pamilya nyo? Matino ba kayo? Wala ba kayong problema sa pamilya nyo? Ayan ang tanong natin. Ano ha? Ayan. Okay? So, sana Senador Rapi at yung mga tulpo, brothers, Ah, sana eh, huwag kayong masira dito sa ganitong paninira ng iba. Tuloy lang. Kasi yung pamilyang yan ay Talaga hong nasa uh, malaya, sa broadcast business, media at politiko. Kasi yung asawa ni Rapi, kongresuman. Yung anak niya, kongresista. Kapatid niya si Erwin, sekretary. Ngayon, kongresman din. O, oh, di ba? Mga pamangkin at kapatid yan, eh, nasa broadcast industry. So, uh, uh, yung uh, print media. So, di ba? So, bakit uh, ganun? Sa dumaga. Mm -hmm. So, ano po nyo masasabi? Ang uh, Mike of uh, Opinions at yung aking isang channel na uh, Uh, MA Pinoy TV, itong channel na ito ay tayo ay pumaparehas lang hmm? Nagtatanong at nag-oobserba Lahat naman ay balit may karapatan tayo sa ganitong klase mga obserbasyon Ang sobrang pamumulitika lalo na sa ganitong kaagang panahon ay hindi magbubunga ng masustansya masaya at masaganang demokrasya Pag nauna ang personal at paninira nawawala ang demokrasya eh. Nagiging masadong politika at personal Delikado yan hindi po magandang pangitay niyan. Hindi naman ako ko sinasabi ko lang sa inyo. Ha? Ingat lang po kung sino man kayo at kung sino ang nasa likod sa inyo. Aba, ha, ay dapat po ay magdahan-dahan at dapat po ay ilagay din natin sa mga lugar. Okay? Hindi ko sinasabing mali at walang karapatan yung mga nag-aakusa o nagpamilyang naghahanap ng kung anumang kaliwanagan. Ha? Hindi ko sinasabi, ang problema ng pamilya ay normal lang na nangyayari. At pamilya lang din ang makaka-resolve niyan, nakakapagbigay ng solusyon. Hindi vlogger, hindi ibang tao. Salamat po.